Sabik na sabik. Kalo ng ano ampul ko na. Impress kami eh. Nakatay-tay ka na yun. Tuwiras ka. Para si Jack. Biyaya. Hindi ko alam kung sino kumain. Tignan mo nga yung ano mo. Ay, sinitsot ka. Litit ka. Asan yung... Tissue. Ito. Sabi na nga sa ano sa dito sa ay, cute. Marawangan mo lang. Okay, so anak ka? Yaya! Kasi may nag-ano yung choco niya. Kaya lumalabas. Lumalabas. Mamay, lumalabas yung choco. Wag, huwag mo ko niyan. Okay yan. Huwag mo niya ila. Alright, lucky load. Ganun kabilis. Lagi natutupi yung tenga mo. Ay, ganun din po. Si ano? Impress. No. Natutupi din? Oo, dalawa. Yung isa. Pero usually isa. Wala kayo. Ito po, dito lang. Yung isa lang din. Ano? Ito, mama, yung laglag ni mama. Sino laglag mama? Alright.